Welcome to my channel. Welcome to my channel. Hello. Kumusta kayong lahat? Ayan. Laki na yung bunga ng papaya. Maliit pa lang yan. So, guys, maaga tayong nagising dahil uuwi na yung mangkin namin mamayang hapon. Magre-reserva daw tayo ngayon ng sasakyan niya. So, magko-commute siya kaya dati ito. Tignan muna natin yung kalabaw natin para ma-safety siya. So, pupunta tayo mamaya sa Apari para magreserba doon. Kaya panuorin na lang natin kung magkano yung pamasahe ngayon pupunta sa Maynila. Kayong kaganapan na naman. So, malapit lang naman siya, dito lang siya. Kaya maagaan natin isilong para mamaya pagka mainit na hindi mabibilad. Kasi yung kalabaw nga pag nabibilad baka maaring mamatay yan. Silong natin, safety natin guys. Ito, dito yung mga daanan natin. May ispan natin. So dito, sinamnan natin ng sitaw to. Hindi pa tumutubo yung mga tanim natin. So yun guys, nandun lang siya. Silong na natin yan ng maaga, mas sigurado. So ayan siya. Yan. Oh. Sinaw. No, hindi kami sa kulihan. Ay. So, nandito yung ano ko, pinsang ko. Nagkado. Gaya ka man ni Sam. No. Kumanta, lagi tayo pang mabuhay na kanduwal. Nyati ko lang.
Agkay ka muna. Hello. Muna Hi! Oo, Ayun. mga lakayo. Tignan daw niya yung kuha daw siya ng kahoy. Okay. Na ano na kasi natin siya. Woohoo! So, nakasalubong natin yung pinsan ko. Kaya ayun. Kahit hay man lang ay mabida din natin siya. So, guys, nandito na tayo. Kaya tara. So, may madadaanan tayo dyan na alien. Kanyan, tatamada tayo. Us! Apaw, Tara. nakaraw. So, nandito na ang ating survey. Mahaba-habang biyahe ito. Apa yung tamatay tawa? Sabay ni Manang. Nakatamang ko na. Nakikita ang talon man eh. May exam. Ilang nakagaso kayo? Naging nyo. Laang. Ano, depo? Depo kan? Ito malaman. Kami pa lagparin sa rapat. Depo kan? Guys, dito na tayo. Ito yung terminal ng Florida Safari. So, dito tayo ngayon. Yan. So, kung nakikita nyo, dito pa lang sa bungad, parang sasakay na tayo nito. Ito, sasakay na tayo, parang babiyahe na. Ayan. So, kulang na lang yung driver para makalis na tayo. Ayan, para dito sa reservation. So, magpapareserva tayo guys. Doon yung pamangking ko na uwi. Yun. Damagam no, mabalinti ko, mangisabit kanto ti indayon. Mangisabit kanto tindayon di jinti tingana ti bus. Ore sabit nanto dyan talaga tingano maktangan hindi dana pilpil layog na basit diyan mano ti pamasahe tatan ya 1395 oh ayan 1395 ayun. So guys, uwi na tayo kasi mamaya babalik pa tayo dito sa may ano sa may dun sa may highway ihatid ulit natin siya kasi nag-reserve lang tayo. So ang pamasahe ngayon hanggang dito sa amin hanggang Cagayan to Manila sa Florida 1395 guys. Yun, deluxe na yun. So, okay. Yun, dito lang tayo sa Paris.
So ito, nakauwi na tayo sa baba. Guys, nasa bahay na tayo. Ito. So, kukuha daw tayo ng labong na iuwi nila. Iuwi niya sa Maynila para kasi doon wala na ganong mabibilhan ng ganito. So kaya dito kukuha na tayo. Para may kahit pa paano may ipapadala naman tayo. So ito. Kukuha tayo dito. So andyan sila oh. Ayan. So ito. So ang labong na to, labong kawayan to. Pero nilinis namin ng mga puno para hindi matinik. Para hindi kukunin ng mga ibang tao. Pero dito na tayo kukuha. Pagka may nagbabakasyon saka umuwi, meron tayong ipinapadala na kahit ano lang na gulay, yung mga nakukuha natin dito sa probinsya. Kasi sa syudad naman hindi na yan, wala na yan doon. So kaya yan, kukuha daw tayo ng 3. So parang mahinang nilalang pala to ah. Parang tagal naman niya kunin to. Dapat magpakitang gilas ka naman para yan, isa na yan. Kunin mo na naman yung ano, dali. Bitawan mo muna yan para madali yung pag-video natin. So, sino to ah? Ayan, ganyan lang. Oh, dalawa na yan, pangalawa. Yan. Pakitang gilas ka kasi. Para ang ano naman ito. O saan pa dyan? Marami kasi guys. At takakil ka tantanay. Yung nga ta. Napipilian natin ah. Tayo ah. So dahil nga tan eh. Nya. Tamay sa. So yan na lang. Yung katabi ng malaki. Wala itong pamangking ko na to. Parang mahinang nila lang to ah. Pero jokes lang yun guys. Kasi talagang mahirap naman ang kuhan nito. Lalo na kung mapurol naman yung ating itak. Yung dulo ng itak. Yung daros-dos niya sa Ilocano. Yan, ayos na. So nandyan ang magkinuha niya. Alam mo, pag-abayin tato yun. Apay, kunta ka na oh. Ano ka? Yabid na. Hanay ti kasta lang. Hang galgali pa rin. So ganyan para wag na nating linisan. So ganyan guys. Kung nakikita nyo parang kulay violet siya oh. 3 yan. So masarap kasi yung labong na yan na lalagyan ng saluyot. Yung daon ng saluyot. So yan, okay yan. Ito pala yung daon ng saluyot oh. Ayan, i-uwidin niya yan. Presko yan. Yung sabi ko na madulas na yan. Pero eksakto sa labong yan. Okay. Yan, magpapadala din tayo ng mangga. Dahil yan na yung mga napitas natin dun sa mangga natin. Ayan, pahinog na. Para may dagdag. Padala kahit paano. Ito, tanghali na. Kaya kailangan nating balikan ulit yung kalabaw natin. Baka nainitan. So ganito lang ang buhay natin. Lagi nating ginagawa to. Ayun. So dito sa guys. So okay naman. Okay naman siya. Ayun. Oh. Ma-safety kasi tayo pagka sigurado natin na okay siya.
Ayan, mahal pa naman ang kalabaw ngayon. Saka makakatulong kasi ito pagka naturuan na to sa pag-aararo guys, o kaya pag hihila ng mga kagamitan natin sa bukid. Kaya ito, magtistis lang muna tayo na hanggang maturuan natin. So ayan siya guys, okay na siya. Pwede na naman tayong babalik dun sa bahay. Saka mamaya, ayun, uuwi na yung pamangkin ko na ihahatid natin sa bus. Yun sa anuhan natin ng ticket. Yun sa may pinag-reserbahan natin. So mamaya, pupunta na naman tayo dun sa bayan. Ito na yung mga ipapabaon natin. Ito, saging. So yung saging, hindi na buo na kinukuha yan. Ito, ibinilad na para mas maraming kasi mabigat yung karton ng mangga. So ganyan yung pagbalot ng mangga. Dapat ilalagyan mo siya ng papel para hindi siya malutlot yung masira. Ilocano malutlot. Gabi. So yan, ube, may ube rin. Sili, daing, tinggal sa Ilocano, murusa, saba. So ganyan lang guys. Yan, imamalitan niya yan. Kunti na lang daw yung dadalhin niya kasi hindi gano'ng marami. So ayan. So at least may uwi. Iba kasi yung gulay sa Maynila. So ito galing lang sa atin to, mga ito. Yan, mamaya hatid na natin siya. Guys, bago tayo bibiyahe ulit, luluto daw tayo ng pansit para may kakain muna tayo. Ito sila na yung matalot dyan. Matalot yung hindi ko alam yung Tagalog ng matalot, yung marunong dyan. Mga cooker. Yan sila. Mga chef daw. Hindi ko alam kung chef o chef. So ayan, pansit lang naman. Kasi yung pansit daw, pampahaba daw ng buhay. Kaya, sige, subukan natin. Okay. Ito, may pakwan din. Ayan, sa kapinya. May isang pakwan tata. Ito may isa. Piraso. Ayun, ang presyo pala dito sa amin yan, 50 daw ang isang piraso niyan. Sa kapinya. Hindi ko alam kung anong presyo niyan. Magkano presyo niyan. So saging, maraming saging dito sa atin. May problemang saging. Ano ba kasi problema? Ayan, luluto sila. Okay. So, ayan na guys, yung ating pansit. Okay. Maluluto na yan. Manuang kilo ito? 5 kilo. Okay. Ayan guys, ang ating pagsasaluhan. Imbes na kakain sana kami kanina doon, binili lang natin ng ulam para pagsasaluhan na lang ng pamilya natin bago natin siya ihatid. So ayan. Thank you Lord. Okay. Patuloy po Diyos na bigyan mo ng kalakasan ng bawat isa po sa amin. Pwede po na pagpalain mo Diyos ang pamilya ko na ito Diyos. Pwede din po sa aming pinsan na si Ate Donna na siya po Panginoon inihiling po namin ikaw po ang siyang patuloy na gumabay po sa kanya Panginoon Lord God, sa kanyang pagbalik sa kanyang trabaho Diyos sa ibang bansa Panginoon Lord God. Balutan mo po siya Panginoon Lord God ng banal na dugo Panginoon Lord God, nang sa ganun ang gawain ng kaaway sa kanyang buhay hindi po magtagumpay Panginoon Lord God. Hallelujah. Salamat po Panginoon Lord God at patuloy mo po siya Panginoon na magpatay Panginoon Lord God. Hallelujah. Ang man po ang kanyang itigin Panginoon Lord God. Hallelujah. In ikaw po Panginoon Lord God ang siyang magbigay ito sa kanya Panginoon Lord God ng kanyang mga plano Panginoon Lord God. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat o Diyos. Ganyan po Panginoon Lord God na ikaw ang siyang magbigay ng pag-ibig sa puso ng bawat isa po sa amin Panginoon Lord God. Hallelujah. Salamat po Diyos. Patuloy po na pagpalain ang pamilya ko na ito.
po ang aming hiling sa pangalan ng mga anak ng Jesus. Amen. Ito, kainan na. Okay. So, walang magbe-birthday dito. Kain-kain lang. Kain lang. Ano lang. Oo, kain lang to. Lok-lok lang kung ang buta. Hindi joke yan. Ito yung binigay na naman ng Panginoon na pagkain natin. Yun. May ginamit siya para nito, dito. Kaya salamat. So guys, Apay, nakuha na talaga. talagang itong pamilya natin ay ganito talaga, marami kami talaga. Ayan, ang kalagayan natin. So, ayun. Mga bata pa lang yan, kulang pa lang yan. Hindi pa kumpleto yan, umuwi na yung mga iba. One big. So, Happy family. shout out sa mga dumulaw dyan. San Diego. Sa mga Di Brown. bali yung mga San Diego, alam natin na talagang nasa mabuting kalagayan yan. San Diego. Pero yung mga dumulaw dyan, oh, ito. Ano, kumusta kayo? Okay. So guys, balik na naman tayo sa pare kasi 5:30 yung biyahe niya. Kaya ito. Ay, abaw. So, nandyan na naman yung alien, oh. Sa lawasan. Yung alien. So, okay. Babay na sa alien. Anyamot na tayo bang pagam. Tara guys. Sabi niya, gorilla daw. Joke lang. Okay. So, ito. Nag-arkila na tayo ng isang crazy para may kasama tayo kasi kulang yung isang crazy. So, kabaro natin yan. Kumpare natin yung ano na yan. So, sa kanya kasi yung bayad niyan, pag ano, libre na yan. Libre. So, yan. Punta na tayo sa Mari, guys. Okay, magmamada muna tayo. Here we go again. Guys, naplat na yung gulong natin, oh. Ayan, ayos natin. So, bumili tayo ng exterior sa interior. Ayan siya. Kasi gitna yung sa likod. So, buti hindi tayo na-disgrasya nito. Magmamadali pa naman tayo kasi 5:30 yung kanyang alis, yung bus. So sana magawa niya agad kasi may dinaanan pa naman sila. So nagkahiwalay tayo muna. So yan. So yan yung binili natin. Exterior saka interior. 7 kilat yan. Saka yan kasi yung papalitan. Yan yung naplat. Ayan. So buti dito lang sa malapit sa may vulcanize tayo, ano, may vulcanization tayo nasiraan. Okay. Mamakam kayo ka. Oh, ne, babayaw, nuwang kami na makakuan. Wow, masaya ko. So guys, mukhang hindi na tayo makakapunta sa pare. So dito na lang tayo magbababay sa kanila. Sila lang yung pupunta doon. Kasi nasiraan na tayo. Sa isang pamilya, ito yung isang nakakalungkot na parte. May alis, may iwan.
Pero kailangan nating tiisin lahat yan dahil may kanya-kanya tayong ligasyon sa buhay. Lumalayo tayo para sa isa't isa, hindi para iwan, hindi maghanap buhay. Dala-dala ang mga alaala na siyang nagbibigay saya, kapag at inspirasyon sa trabaho. Kapit lang kapamilya, darating ang araw, ang mga taong napapasaya ninyo, sila naman ang magpapasaya sa inyo. Huwag tayong mawawalan ng pag-asa. Hindi natutulog ang puong may kapal. Salamat sa pagbakasyon, kapamilya. Diyos ang gagabay sa ating Guys, hindi marunong yung unang pinagkalainan natin, kaya ito. Hindi ba natin? Magpapalaban tayo nito. So dito lang to. Gabi na. Paggabi na to. So yan, papalay natin ulit. Kasi hindi marunong yung una kanina. Parang may tumutunog na pala. May mga nalagay siya sa loob ng mga bulitas. Yun yung tumutunog. Kaya ito, papayos natin. So, papalaban tayo dito. Pero ito, mga eksperto na to. Kung makikita nyo yan, yun yung Cagayan River. So, dito kasi yung pinamamalengkehan natin. So, ito, nagabihan tayo kasi pinaayos na natin yung tricycle natin. So, hindi tayo nakapunta dun sa Paray. Pero, di bale, nagpaalam na naman tayo sa kanya kanina. So, dito guys, dito kami kasi namamalengke. Dito sa bayan ng Kamalanyugan to. So ayan, doon lang tayo nagpaayos ng ating tricycle guys. Yung banda. Ayun yung tricycle natin, pero ayos na. Uwi na tayo guys. So ito guys, gabi na at run out na. Run out pa. Ito. Ninye ko si Mortiro tayo. Run out. Sakto pa oh. So may kuryente na. Pero talaga bukain pa kasi tayo guys. Natawin na tayo. Merienda pa tayo kasi maraming makakain dito. So uwi na talaga tayo. Ayun. Talaga nga So nagkaroon na ng kuryente. nakakasin tayo. Nawisan pa tayo dun sa mami na kinain natin oh. Guys, ang ating video, huwag kalimutang mag-likes, comments, and share na rin guys. Higit sa lahat, subscribe na para updated kayo sa mga susunod pa nating video. God bless us all guys.